Ilang oras pa ang lumipas, nasipat na nga nila ang bundok na kasalukuyang pinagkukutaan ng mga tagnatis. Habang binabagtas nila noon ang daan, panay naman ang kanilang pagmamasid sa paligid, buhat sa mga nilalang na nararamdaman nilang nagmamasid. Maya-maya pa, pagtaas ng kamay ni Esther Casio, agad naman nilang itinigil ang kanilang mga kabayo at kasabay nito ang pagsilay nila sa dalawang matandang nakaharang sa daang kanilang tinatahak. Dahil dito, minabuti naman nilang kausapin ito dahil nararamdaman na nila na hindi yon mga pangkaraniwang tao. Magandang hapon mga kaibigan. Ano ang may tutulong namin sa inyo? Bakit kayo nakaharang sa daan? Bungad na wika ni Esther Casio sa mga nilalang na yon. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad namang sumagot ang isa sa mga ito nang, Wala bang nakapagsabi sa inyo? Bawal dumaan sa lugar na ito. Bumalik na kayo sa pinanggalingan nyo bago pa may mangyaring masama. Matapos naman itong makapagsalita, unti-unti namang nagsilabasan ang iilan pa nitong mga kasamang nagkukubli sa mga kakahuyan. Pagsilay naman nila Manoy Naldo sa mga nilalang na yon, pansin na pansin nila ang kakaibang baho na umaalingasaw mula sa katawan ng mga ito. Gayunpaman, sa kabila ng nakakasukang amoy na kanilang nalalanghap, nananatili pa rin silang makisig sa kanilang mga kinaroroonan na parabang hindi nakakaramdam ng kahit anong bagay. Makalipas pa ang ilang minuto, bigla namang may itinarak na kung ano si Ugdaw sa lupa at kasabay nito ang dahan-dahan niyang pagbaba mula sa kanyang kabayo. Bago naman niya tuluyang iwan ang kanyang kabayo, mula sa ilalim ng lupa, lumitaw ang isang engkanto na siya namang humawak sa tali nito. Pagsilay naman ni Ugdaw kay Esther Casio, seryoso naman yung nagwika roon ng, Wala tayong panahon para makipaglaro. Ipaubayan niyo na sa akin ang mga demonyong ito. Pagkalahad naman ni Ugdaw sa mga katagang yon, dali-dali naman yung sumugod patungo sa kinaroroonan ng mga nilalang. Pag-unday nito ng taga sa kinaroroonan ng matanda, bigla naman yung pinigilan ng isang aswang. Subalit nang akmang hahawakan na nito ang ibinaba ni Ugdaw, laking gulat na lamang nito nang hindi na nito maigalaw ang kanyang buong katawan. Dahil dito, hindi na naging mahirap para kay Ugdaw na undayan niyo ng saksak sa dibdib. Matapos naman niya yung mapaslang, bahagya naman siyang natigilan dahil sa pagramdam niya ng presensya ni Tinyo at ni Pigoy. Pagsilay naman niya sa kinaroroonan nito, nasipat niya yung nakatayo, hawak-hawak ang mga sandata nito. Ang tanging armas noon ni Pigoy, isang kris na merong tripleng lapad kumpara sa orihinal at merong kapal na halos umabot sa kalahating dangkal. Ang tangang sandata naman noon ni Tinyo ay dalawang palakol na merong mga gininto ang talim. Walang ideya noon si Manoy Naldo sa talim ng palakol na yon, pero ayon sa kanya, tuwing wala silang kaharap na kalaban, pangkaraniwan lang ito. Nag-iiba lang yun ang kulay, depende sa mga nilalang na kanilang kaharap. Pagtatapat pa niya na, sa lahat ng kaanib ng mga kabalyero, ang dalawang yon ang may pinakamalakas na abilidad pagdating sa pisikal na pakikipaglaban. Dagdag pa niya na, sa kanila ring 8, ang dalawang yon ang merong pinakamisteryosong pagkatao. Matapos naman yung masipat ni Ugdaw, wala naman yung nagawa kundi pasalihin ang dalawa sa kanyang pagsasaya. Makalipas pa ang ilang minutong paglalaban, halos matigal po naman ang lahat ng nilalang buhat sa paglapat ng laso ng sibat na tanga nito. Sa panig naman noon ni Pigoy, halos mabura na ng husto ang mga nilalang na kumakaharap dito dahil sa bawat pagtarak ng kanyang kris sa mga katawan nito, bigla na lamang yung sumasabog
mula sa kaloob-looban ng kanilang mga sistema. Si Tinyo naman, ginagamit ang kanyang mga kalaban para makipagpatayan sa mga kasama nitong malalakas pa. Dahil sa mga pangyayaring yon, halos kitang-kita nila na walang panama sa kanila ang kanilang mga kalaban. Hindi naglaon, paisa-isa na nga yung nagsitumbahan hanggang sa magapi na rin ni Pigoy ang dalawang matanda nang walang kahirap-hirap. Sa pagsabog ng katawan nito, agad namang tumilapon ang mga laman nito sa paligid na siyang naging hudyat ng pagwawakas ng labanan. Maya-maya pa, dahan-dahan na nga yung nagsibalikan sa kanilang mga kabayo na para bang wala man lang nangyari. Si Tinyo noon, humihikab pa, animoy hindi nawala ang kanyang antok buhat sa mga bagay na kanyang ginawa. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang akmang aalis na sila sa lugar, doon nagpasya si Estercasio na lumikha ng harang papalibot sa kanilang pangkat upang maiwasan ang mga biglaang pag-atake. Nang marinig naman yon nila Manoy Naldo, taimtim naman nilang sinambit ang 7 buhay na salita, habang si Jose naman at Estercasio dahan-dahan ang itinataas ang kanilang mga pananggalang na merong simbolo ng pulang krus sa pinakagitna nito. Matapos yan, dali-dali naman nilang pinatakbo ang kanilang mga kabayo na para bang meron silang hinahabol na oras. Maya-maya pa, pagramdam nilang papalubog na ang araw, doon na sila nagpasya na humanap na muna ng lugar na maaaring pagpahingahan ng kanilang mga kabayo. Labis din kasing pinapahalaga ni Estercasio ang buhay ng mga ito, lalo pat ilang taon na rin nila yung kasakasama sa anumang sitwasyon at gera. Habang nagpapahinga noon si Manoy Naldo, bigla naman siyang napasipat sa kanyang tiyuhin matapos niya itong maramdaman na umupo sa kanyang tabi. Sa pagtitigan nilang dalawa, napangiti lang naman yun sa kanya habang iniaabot ang isang mahabang tela na merong mga lumang baging na nakapulupot. Naldo, babagay ito sa suot mo ngayon. Hindi mo alam kung gaano ako humahanga sa'yo na makita ka sa kinalalagyan mong yan. Napakaganda ng kasuotan mo. Para kang isang saserdote ng katwiran na merong dugo ng isang mandirigma. Wika ng tiyuhin niya sa kanya. Nang marinig naman yon ni Manoy Naldo, doon na niya inumpisahang buksan ang bagay na ibinigay nito. Pagsilip niya sa loob ng lagayan, nasipat niya ang pangkaraniwang kumpol ng buhok na nakahabi sa isa't isa para maghulma ng isang bagay. Pagbunot niya sa buhok na yon, inakala niyang latigo ito, subalit ayon sa tiyuhin niya, yon ay isang sinturon. Pagtatapat pa nito na, hindi rin pangkaraniwan ang buhok na bumubuo sa gamit na yon, sa kadahilan ng binubuo ito ng libu-libong gininto ang buhok ng tikbalang na nilapatan niya lamang ng sabulag upang hindi ito basta-bastang mapansin ni numan. Dagdag pa nito na, matagal na niyang napagpasyahang ibigay yon kay Manoy Naldo sa kadahilan ng noon pa man. Naniniwala na siyang ito ang mamumuno sa binuo niyang pangkat na tinatawag na kabalyero. Dahil sa sinabi nito, halos hindi naman makapaniwala si Manoy Naldo sa kanyang mga narinig. Sa isip-isip niya, hindi pipitsugin ang gamit na yon, lalo pat binubuo ito ng pinakasentrong kapangyarihan ng mga tikbalang. Isipin niyo na lang, halos umabot sa 500 buhok ang kinakailangan para mabuo ang sinturong yon. Ang nakapagtataka noon kay Manoy Naldo, saan naman kumuha ng ganoong karaming gininto ang buhok ang tiyuhin niya? Nasisiguro kasi niya, dekada-dekada ang kinakailangang buuin para makalikom ng ganoong karaming mutya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad sa kanya ni Estercasio kung saan niya yon kinuha. Subalit sa kasamaang palad,
hindi ito ibinahagi ni Manoy Naldo sa mga taong pinasahan niya ng kwento. Sa pagsapit ng hating gabi, muli na naman silang nagpasyang umusad patungo sa bundok na pinagpupugaran ng mga tagnatis. Habang binabagtas nila noon ang daan, marami na silang naririnig na iba't ibang tinig sa paligid. Merong umiiyak, sumisigaw, humihingi ng tulong, at ang nakakapangilabot sa lahat ay yung mga tinig na nag-uusal. Dahil sa pangyayaring yon, mas lalo naman nilang pinataas ang kanilang mga bakod at puder sa katawan nang sa gayoy hindi sila basta-bastang mapasok ng mga karunungang sumasabay sa hangin. Sa pagdating nila noon sa burol, bumungad sa kanila ang dalawang bata na nakaupo sa ilalim ng isang puno. Pagsilay naman doon nila Manoy Naldo, agad naman nilang napagtanto, tagnatis ang mga bata na yon. Bukod kasi sa hawak-hawak nitong patpat na merong baliktad na krus sa dulo, may tangan-tangan din yung karne ng tao na kasalukuyan itong pinagkakaabalahang kainin. Pagsilay naman ng mga mapupulang mata nito sa kanilang kinaroroonan, bigla naman yung ngumisig habang dahan-dahang tumatayo. Pagharap nito sa kanilang pangkat, panay lang naman ang pagtawa nito na parabang hindi man lang yun nababahala sa maaaring mangyari sa kanya. Makalipas pa ang ilang minuto, bigla namang umatungal ang isa sa mga ito at hindi naglaon, doon nila nasipat ang 5 matatabang lalaki na pawang mga gabunang aswang. Sa estado ng mga nilalang na yan, ramdam na ramdam nila Manoy Naldo ang dugo ng mga berdugo na nananalaytay sa katawan ng mga ito. Maya-maya pa, paggapang naman ng mga ito sa kanilang harapan, doon nila tuluyang nasilayan ang mabilis nitong pagpapalit anyo. Sa isang iglap, tumambad sa kanila ang 3 malasigbing nilalang at sa likurang bahagi nito, naroon ang 2 matabang gabunan na nakaupo sa lupa, may kulay lilang balat, tapos sa tiyan nito, meron doong malaking bunganga na may mga matatalas na pangil. Nang akmang papasunggab na ang mga ito sa kanila, bigla naman yung pinigilan ng 2 bata sabay bali sa patpat nilang dala. Matapos naman yung gawin ng 2, unti-unti namang umahon sa ilalim ng lupa ang mga malakambing na nilalang na merong mga buhok na animoy gawa sa buto ng kung anong hayop. May mga nanlilisik din yung kulay pulang mga mata at ang mga pagmumukha nito parang gawa sa lupa. Dahil sa pangyayaring yon, nagmamadali naman silang bumaba sa mga sinasakyan nilang kabayo bilang paghahanda. Pagtarak ng 2 pananggalang ni Esther Casio at ni Jose sa pinakaunahang bahagi ng kanilang hanay, agad namang pumagitna roon si Ugdaw para itarak sa gitna nitong bahagi ang kanyang sibat. Matapos yan, sila Pigoy, Miguel, Marman, Tinyo at Naldo naman na natili sa likurang bahagi nito, naghihintay ng pagkakataon para sumugod. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagramdam, maigi namang naghihintay si Naldo ng mga tinig na magsasalita sa kanyang isipan. Sa isip-isip niya, isa yon sa kanilang maaaring susi para mabilis na magwagi sa digmaan. Hindi rin kasi niya noon maipagkakaila, malakas ang tagnatis na kaharap nila. Bagaman bata pa ang mga ito, naniniwala siya meron na yung malalim na karanasan pagdating sa pakikipaglaban. Dagdag pa niya na 2 rin ang bilang ng mga ito, kaya paniguradong malakas ang karga nitong tinatangan. Pagkaraan pa ng ilang minuto nilang pagramdam, doon na nga nila narinig ang utos ng 2 batang tagnatis sa mga gabunang kasama nito. Pagsugod naman ng mga nilalang na yon, agad naman nilang naramdaman ang pag-usog ng pananggalang, indikasyon na pantay nila sa lakas ang kanilang mga kalaban. Dahil dito, pilit namang tinulungan nila Miguel ang 2 para mapanatiling nakatayo ang mga pananggalang na hawak-hawak ng mga ito.
Maya-maya pa, pagsunggab naman ng dalawang nilalang na pagmamay-ari ng Tagnatis, doon na nga nag-umpisang magkawatak-watak ang kanilang grupo. Nang dumating na sa puntong hindi na maatim nila Miguel ang mga pangyayari, doon na sila nagpasyang bunutin ang kanilang mga sandata para makipaglaban sa mga ito. Bago yun tuluyang umalis sa kanilang kinaroroonan, mariin naman itong inabisuhan si Manoy Naldo na huwag iiwan ang tiyuhin niya at si Jose. Bukod kasi sa kinakailangan nito ng kasama, hindi rin ito magagawang maipagtanggol ang mga sarili nila sa oras na merong sumugod na mga nilalang sa likuran nilang bahagi. Nang marinig naman ni Manoy Naldo ang sinabi nito, agad naman siyang tumango habang maiging pinagmamasdan ang buong paligid. Hindi naglaon, pagsilay niya sa kanyang mga kasamang maigi ng nakikipaglaban sa mga nilalang na yan, doon na siya nagpasya na gamitin ang krus kahit wala pa siyang naririnig na usal sa isipan niya. Pagtarak niya ng krus sa lupang kinatatayuan niya, taimtim naman siyang nagbanggit ng 10 kataganang 3 beses hanggang sa hindi naglaon, doon na niya napansin ang pagkakaroon ng bitak ng krus na yon. Matapos naman niya yung masilayan, agad naman niyang inabisuhan ng tiyuhin niya na manatili sa lugar na yon anuman ang mangyari. Pagkarinig naman ito sa kanyang abiso, tumangulang naman ito at kasabay nito ang mabilis niyang pagtungo sa kinaroroonan ng 2 Tagnatis. Maya-maya pa, pagharap naman niya sa 2, dahan-dahan naman niyang inilabas ang kanyang punyal, sabay wika roonang, "Huwag kayong masyadong magsaya. Alalahanin niyo, wala rito ang mga alaga niyo." Pagkarinig naman ng 2 Tagnatis sa kanyang sinabi, ngumisi lang naman ang mga ito habang nananatiling walang imik. Dahil dito, agad naman niya yung inihipan ng tigalpo, sabay ihip ng dasal sa kanyang punyal at hintuturo. Matapos niya yung gawin, walang habas naman niyang inundaya ng saksak ang mga nilalang na yon hanggang sa dumating ang puntong nagkaroon na siya ng pagkakataon para bigyan ng matinding pinsala ang isa sa mga ito. Paglapat ng kanyang hintuturo sa dibdib ng nilalang, mabilis naman yung bumagsak sa lupa habang pilit na pinipigilan ang sumpang kumakalat sa katawan nito. Subalit, nang akmang uundayan na yon ng panghuling atake ni Manoy Naldo, bahagya naman siyang natigilan nang maramdaman niya ang pag-iba ng presensya sa buong paligid. Sa isang iglap, napansin niya ang pagbalot ng isang matinding katahimikan kung saan paglingon niya sa kinaroroonan ng kanyang mga kasama, nasipat niya yung napupuluputan na ng mga aninong baging ang buong katawan ng mga ito. Pilit din noong sinusubukang magpumiglas ng tiyuhin niya mula sa pagkakagapos, pero hindi sapat ang lakas nito upang madali nilang mapangibabawan ang bisa ng patibong na yon. Makalipas pa ang ilang minuto, doon na nila nasilayan ang lahat ng Tagnatis na naninirahan sa bundok na unti-unti na silang sinusukol. Sa paglapit ng mga ito sa kinaroroonan ng kanyang mga kasama, paisa-isa naman yung naglabas ng sibat na siya namang mabilis nilang itinarak sa mga binti nito. Pagsigaw naman ng tiyuhin niya, bigla naman siya nitong sinigawan na nagsasabi ng, "Naldo, ikaw na ang bahala." Matapos naman itong marinig ni Manoy Naldo, kitang-kita niya ang pagngisi ng kanyang mga kasama. Nang akmang papaslangin na yon ng mga Tagnatis, bigla naman yung lumikha ng sugat sa kanyang mga palad sa pamamagitan ng kanilang mga ngipin. Pagkagawa nila nito, sabay-sabay nilang binigkas ang usal na natuklasan nila sa lumang libreta, kung saan yun din ang naging hudyat upang mapansin ni Manoy Naldo ang pagkalat ng mga buhay na salita sa kanyang kasuotan. Pagkaukit ng mga usal na yon, wala naman siyang nagawa kundi ang mapaluha habang pinagmamasdan ang kanyang mga kasama na dahan-dahang nagiging bato. Bago pa man kumalat ang sumpa sa kabuang katawan ng mga ito, kitang-kita niya kung papaano yun basagin
ng mga tagnatis. Nang mapaslang na nila ang mga kasama ni Manoy Naldo, dahan-dahan naman yung lumapit sa kanya habang nagwiwika ang isa sa mga ito ng, Napakabata mo pa para maging kasapi ng kabalyero. Tanong ko lang, ano kaya ang nakita sa'yo ni Esther Casio? Nang marinig naman ni Manoy Naldo ang sinabi nito, napayuko lang naman siya habang patuloy pa ring dinaramdam ang pagkawala ng mga kasama niya. Sa isip-isip niya noon, baliwala na ang kanyang buhay dahil sa wala na rin naman siyang kasama. Maya-maya pa, pagpikit niya ng kanyang mga mata, laking gulat na lamang niya nang makarinig siya ng sigaw ng mga tagnatis. Dahil dito, agad naman niya yung sinipat at doon niya nakita ang pilit na pagsitakbuhan ng mga ito. Akala niya kung ano lang noon ang mga nangyayari, pero pagtingala niya sa kanyang kinatatayuan, doon niya nasilayan ang kanyang gabay, hawak-hawak ang ulo ng 2 batang kanyang nakaharap. Matapos naman niya yung masilayan, bigla naman yung naglaho at doon niya naramdaman ang pagnuot nito sa kanyang kasuotan. Magmula ngayon, Naldo, matatawag mo na ako anumang oras at pagkakataon. Sabihin mo lang, lilipulin ko ang lahat ng nilalang na naririto ngayon. Matapos naman itong makapagwika sa kanyang isipan, agad naman niyang iniutos sa kanyang gabay na bigyan siya ng usal para magamit ang krus na kanyang itinarak sa lupa. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, bigla naman niyang naramdaman ang pag-ihip ng isang malamig na hangin at kasabay nito ang pagpasok sa kanyang isipan ng 3 buhay na salita. Walang sabi-sabi, agad naman niya yung iniihip sa krus na siyang naging sanhi upang magsigawan ang lahat ng tagnatis na pilit na lumalayo sa kanya. Hindi naglaon, nasilayan na lamang niya ang mga ito, unti-unting tinutupok ng nagniningas na apoy sa gitna ng kakahuyan. Halos ilang segundo lang dinoon ang dumaan bago tuluyang bawian ng buhay ang lahat ng tagnatis na pilit tumatakas sa kanya. Nang mapagtanto naman ni Manoy Naldo na patay na ang kabuuan ng lahi nito, dali-dali naman niyang tinahak ang daan patungong bundok. Ang nasipat nila noong mataas na bakod sa lugar na yon, pilit niyang ibinaon sa lupa sa pamamagitan ng kakayahan ni Ugdaw. Binura niya rin ang lahat ng nilalang na namumugaran doon, gamit-gamit ang kakayahan ni Miguel at ni Marman. Pagsilay naman niyang wala nang kahit ni isang nilalang ang nabubuhay sa lugar, agad naman niyang binalikan ang labi ng kanyang mga kasama para yon ay ilibing. Masakit man yun para kay Manoy Naldo, pero alam niya sa kanyang sarili na yun lamang ang nag-iisang paraan para magapi ang mga nilalang na yon. Hindi naman siya gaanong nagluksa buhat sa pagkamatay ng mga ito, sa kadahilan ng alam niyang nabubuhay ang kaluluwa ng kanyang mga kasama sa kaloob-looban niya. Ang tanging naging panata niya rin noon, ipagpatuloy ang nakagisnang gawain ng mga kabalyero. Para sa kanya, hindi na mahalaga kahit nag-iisa siya, basta ang importante, masunod niya ang hangarin ng mga namayapa niyang kasama. Ayon nga kay Manoy Naldo na, tumanda na lamang siya, paulit-ulit ang kanyang ginagawa. Lumilipol ng pamilya ng mga aswang, nagpapalayas ng mga elemento, nanggagamot, nagpaparusa at kung ano-ano pa, nakalimitang ginagawa niya para makatulong at makasalba ng mga tao. Dagdag pa ni Manoy Naldo na wala mang katuturan para sa iba ang gawain niyang yon. Para sa kanya, isa yung dakilang gawain. Yon ang sumisimbolo sa kanyang sarili, maging sa mga kasama niyang patuloy na nabubuhay sa kanyang alaala. Pero alam niyo ba, na kahit napakalayo na ni Manoy Naldo sa kanyang dating buhay, ni minsan, hindi pa rin niya malimot-limot ang kanyang pinagmulan, lalong-lalo na
nung siya na ang naging huling kabalyero. Okay, opinyon ko sa buong serye. Well, nakakalungkot, no? Alam ko karamihan sa atin talaga nalulungkot sa kwento. Pero kasi, simulat sa pool naman talaga. Alam naman natin na si Manoy Naldo na lang ang matitira. Kaya nga yung titulo natin, di ba? Huling Kabalyero. Pero hindi ko lubos sukat akalain na mamamatay sila sa mga tagnatis. Kasi kung titingnan nyo yung takbo ng kwento, parang no match naman eh. Kayang-kaya nila kung tutuusin eh. Pero yun nga, parang napunta sila sa isang trap na alam na rin ng tsuhin ni Manoy Naldo na mangyayari yun. Hindi ko alam kung bakit. Kasi pansinin ninyo ha, nung nasa kalagitnaan sila ng digmaan, kung ano-ano na sinasabi ng tsuhin niya sa kanya. Tapos meron pang pinamana na libu-libong hibla ng gininto ang buhok ng tikbalang. Alam nyo ba na isang piraso lang yan sobrang hirap ng makakuha? Ano pa kaya yung libo-libo? Diba? Sayang lang, Pero kasi hindi na shiner ni Manoy Naldo kung paano nangyari yon. Pero ako, opinion ko lang para dun sa libo-libong gininto ang buhok ng tikbalang. Oo, marami siya. Pero siguro may mga klase rin yan. Siguro yung klase ng nakay Manoy Naldo, yun yung nasa pinakamababang klase. No? Kahit kasi libo-libo na yung pagsama-samahin niya ron, hindi pa rin ganun katodo yung lakas. Kasi kung may ganun nga tayong kwento na isang hibla lang yung tinatangan niya, pero lumilipol ng angka ng mga aswang. 'Di ba? Isang piraso lang yun. Ano pa kaya tong libo-libo? Siguro nakadepende rin sa kung anong klase ng tikbalang ang pinagkunan nun. Tapos doon dedepende yung lakas. 'Di ba? Yun lang yung nakita ko. Sa buong kwento ito napansin ko kasi libo-libong gininto ang buhok ng tikbalang. Ang ihirap makuha niyan. 'Di ba? Pero overall, maraming salamat sa kwento, Manoy Naldo. Sobrang ganda nito. Yun nga lang, medyo nakakalungkot at masakit to para sa side mo. Gayunpaman, kayo pa rin. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.